Taka. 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 What's up, Sikad Wabad? We're back at it again. What's up, Sikad? What's up, Sikad Wabad? We're back at it again. What's up, Sikad Wabad? We're back again for another bike restoration. Ang i-restore nating bike ngayon ay isang Modifox, isang all-terrain na Modifox. Ang planong build nito ay isang commuter build. Yung pang araw-araw na build, siguro ang plano dito ay may basket sa harap or one by na setup. Tingnan lang natin kung anong pwedeng nagawin natin sa bike na to. Pero bago ang lahat, hindi pwedeng Duran Capital lang ang ating suot ngayon. So, maraming salamat Duran Capital, pero papalitan natin to ng something Buchanan man. For a while. Cuma yung mga salina dali. Sige. But before that, gusto na ako pasalamatan si Restore Hits Ukay para sa dope nga kalo. Leanne Atienza para sa anindot nga mug. O Kenneth and Kim Deladeli para sa shirt. Coca-Cola. Nangatag na sila. Kamo, galaw-galaw. Buchanan man. So sige, maura to. Tara, sugdan na nato. Itong nakuha kong bike is a Modifox Araya. Chromoleum frame and fork. Steel. Built with cantilever brakes, combo shifters and brakes. Hindi ko sure if working ba. Tingnan lang natin soon. Diore DX, FD and RD. Di ko man natatry if working ba. Ang pedals, Tioga. And ito ang major issue ng bike. Stuck ang kanyang seat post. And as you can see, kakaunti na lang ang pwedeng hawakan para makuha ito. Hahanapan na lang natin to ng right med. Ang paint condition, 5/10. I am torn between keeping it original or i-repaint ko na lang. Let's see. Tara, baklas na. Assemble na natin. Palpak natin ng head parts, degrease, and grease. Ang bearings are in very good condition. Ang nilagay kong wheelset ay ang wheelset ko sa isa kong bike. Plan ko kasing lagyan to ng 8 speed na naka 1x setup.
RM20 na rims, and Shimano na good for 8 to 10 speed na hubs. Ang gulong na ginamit ay isa sa pinaka-budget meal pero may recommend ko as a very good fast rolling na gulong. Ang Maxi Space 26 by 2.1. Nirepack na rin namin ng BB or yung bottom bracket. Sa cockpit, ang gooseneck na ginamit ay 22.2 na insertion na may 25.4 na clamp type. Clamp type ang ginamit ko kasi ang gagamitin nating handlebar ay clunker bar. Yung parang pang BMX. May konting back swift for more comfortable riding. Ligon or Lig-on brake levers. Balita ko Philippine made daw to. And kung hindi mo alam, ang Lig-on, ayun ang Bisaya term for matibay. Ang ginamit kong shifter ay 8-speed na shifter. Ang grip na ginamit, Light Pro na may palm rest. Comfortability ang priority sa build na to para pagdating sa duty, di ka lalaspagin ng bike mo at may energy ka pa. Cranks. Diore LX ang arm na ginamit na may 4080 na chainring. Nilagay sa gitna para maging 1x na setup. Pwede mong palitan ng mas maliit na ring if ever na ang workplace mo ay may paahon. Pero ang plano namin dito soon ay papalitan namin siya ng oval na nasa 38 teeth lang siguro. 36 to 38 teeth. So pag-usapan natin ang seat post. Napashop namin ang seat post. Natanggal namin yung nakastock na seat post. Ang seat post size ay 26.8. Isang hayop na seat post na hirap hanapin. So ganito ang ginawa ko. Wala kasi akong makitang silver or chrome na 26.8. Kaya ganito ang ginawa ko. Bumili ako ng 25.4 na seat post. At bumili rin ako ng 25.4 to 26.8 na shim. Solve. And so far, wala namang aberya sa ganong setup. Saddle na ilalagay, brand Velo. Pinalitan lang namin ng upholstery. Ibinalik lang natin yung choga na pedal na kasama.
Ang RD na nilagay, Shimano Altus 8-speed. And yun na nga, naglobat ang camera. Pero all in all, ito na siya. SLR, ang cantilever brakes. Doon nakamount ang basket rack. Ang basket na nabili natin is from MRM Bike Shop. Siya nagsisilbing lalagyan ng gamit. For my personal experience, mas kampante ako na nasa harap at kita ko yung mga gamit ko. Kaya front basket ang nilagay ko. Siya nga pala, I decided to keep the original color. Ganda kasi ng pearl white at blue na combination. Blue cables, para bumagay sa text ng Araya at Modifax. Kulay retro pa rin. Tara, test ride na natin! Tested good and rides very smooth. Siguro, kung may ilalagay pa ako dito, is yung saddle rack at cadet bag. For extra space na pwedeng lagyan ng gamit. Gusto ko rin lagyan ng bell, front and rear lights. Especially pag ginagabi kang umuwi galing sa duty. Fenders are also considered to protect yourself from putik and tilampik. And yun na lang siguro, sana may nakuha kayo sa video nito. At kung interested ka sa mga video na katulad nito, bike restoration, mga chill ride, consider subscribing to this channel. At pakipindot na lang rin ng maliit na kampana para maging notified ka sa mga videos natin. Hanggang dito na lang siguro. Kitakitz sa dalan ha, amping kanunay.